Hi everyone, this is our strawberry. Tapos, ayan, ano siya, water, dripping irrigation. O, diba? Social. Ito yung ginawa ng asawa ko eh. Nice, babe. It's so cool. Yeah, they got flowers coming out. Look at. Yeah, I see. It's big They're so flowers. huge. Some of them. Huge leaves, babe. Yeah, In there, oh. that's that new one. That's that ever-bearing one. It's so nice. What you call this, babe? Water irrigation? Drip Drip irrigation? irrigation. Yeah. Drip irrigation from the word drip. It's dripping. That one, shower irrigation. Those are mini sprinklers. Mini sprinklers over there. Mini sprinklers. Mo add to ta later. This one is drip irrigation from the name itself. It's dripping. It's cold water. Oh, they like it. They like it. The plants like it. So cold water. It's dripping. The strawberries loves it. Look at that, guys. So nice. No, punta tayo sa kabila. Ito daw yung sprinkling. Sprinkler. Nag-sprinkler siya. Oh, diba? Social niya. Gustong-gusto daw ko ng mga halaman. Ito yung garlic, guys. Garlic siya. Diba? Social. Hindi na kailangan mag-hose kasi napagod na siya gamit ng hose. So, nag-install siya ng sprinkler water, sprinkler irrigation, tapos drip irrigation. Yan yung garlic. Dito naman tayo sa kabilang strawberries, guys. On the social. Tapos, guys, mayroong flowers. Look at that, guys. Tapos doon naman sa kabila meron ding flowers doon. Punta tayo maya. Oh, diba? Ganda. Strawberry coming soon. Oh, diba? Social. Ganda, no? Ayan. Marami pang flowers na darating soon. Tumutubo na sila. Mga strawberries namin. Diyan tayo kanina. First. Tapos second. Tapos andun yung pang third. Tapos yung sa mga blocks strawberries din yan, guys. Mga hollow blocks. Nasa hollow blocks. Yan. Drip, drip, drip. Nag-dripping, dripping. Yan. Maod tayo, guys. O, diba? Social ng ginawa ng husband ko. Mag-ask na ako sa kanya later. Kasi okay lang ba kasi nasa fabric yung water or mapunta naman sa lupa, no? Mabasa din pala sa lupa din pala. Okay. Ayun. So, punta tayo doon sa kabila, guys. Meron pa palang flowers dito, guys. Look at that. Another flowers. Tapos meron din doon sa kabila. Pag may flowers, guys, it means fruits na yan siya, ha? Flowers. Fruits na yan. Oh, diba? So, chef. Tapos dito naman tayo sa kabila, guys. Ito yung pangatlo. Ayan yung beauty niya. View. 1, 2, 3. Wow. May flowers din dito. Ang dami na naman namin strawberry kakainin. Tapos, ayan, meron naman ito. Tapos, meron pa flowers dyan.
May flowers yan guys, look. Tapos, ayan, mayroon dyan. May parating na flowers. Kapag makakita ng ganito, it means flower yan darating. Kapag makakita ng ganito. Ayan. Flowers yan dyan. Flowers. Flowers. Strawberry. Oops. Not focus. Strawberry coming soon. Look at that. So nice. Wow. Iniinom sila ng water. Strawberries natin. Nauhaw. 70s ngayon eh. 70 Fahrenheit ngayon. So, inom sila ng water. Para masaya sila. Malamig yung tubig guys. Ang lamig ng tubig. Ang lamig. Drip irrigation. Ang debang ganda. Tapos, punta naman tayo sa kabila guys. Ito naman yung mga nasa pots guys. Yan. Ibang style naman to ni asawa. Ilagay naman niya sa pots. Pero strawberries pa rin to guys. Kasi, ang ginawa ng asawa ko, nag-experiment siya guys. Kung alin yung mas okay, kung nasa ganito ba, or nasa andun, nasa bed, or dito sa hollow blocks. So, diba? Ang saya. Nag-experiment. Meron din siya. Hala, iba naman yung style nito guys. Tingnan mo yung style niya. Look at that. Ang style ng pag... Hala, may ant din doon, no? Iinom hihata yung ant. Nauhaw. Ayan yung style niya dito. Iba yun din. Wow. Yung isa. Wow. Iba-iba palang klase yan. Pagwa-water. No. Bongga. I like it. Social. O, diba? Ayan. Strawberries. Tapos may ganito pa. Oh. Ayan, guys. As my flowers doon. Flower. Kasi isa lang. Flower. May flower dyan. Tapos, dito naman tayo sa kabila, guys. Ayun, meron din doon. Meron pa dito, guys. O, diba? Yan. Nilagay niya sa hollow blocks. Yung bagong style niya. Hollow blocks. Itong strawberry namin, nasa labas lang to buong winter. So, buhay pa rin siya. Kahit sobrang lamig, 3 months na malamig ang weather. Ngayon, buhay pa rin siya. Ano na tayo? April. May na tayo. Buhay pa rin. Pang bongga. Tapos, ito guys, spinach. Maliliit pa yung spinach. Spinach namin. Maliliit pa. O, diba? Social. Tapos, saan pa tayo guys? Meron siyang carrot dito. Ayan, carrot guys. Maliliit pa yung carrot. Yan yung name. Yung carrot namin, maliliit. Tapos, yung isa naman ay mga beets daw. Yan, beet. Maliliit pa rin. Mga bagong sibo pa yan. Beets. Yan, drip irrigation. Yung isa, sprinkler daw. Ayan na. Dito na tayo sa garlic, guys. Wow. Social naman ito. Tingnan nga natin. Zoom. Ayan.
Oh, diba? Ang bongga. Gustong gusto ng mga garlic yan. Kasi nung wala siyang ganito guys, as in nahirapan talaga yung asawa ko. Tapos may work pa siya noon. Ngayon wala na siyang work for now. Host talaga siya. Hala, palagi siya nag-host. Napagod na siya. Kaya ganito na lang ginawa. A lot of work to make this, to install this drip irrigation or sprinkler irrigation, water irrigation. A lot of work, a lot of work plan, ganon. But it's worth it when it's done. Worth it talaga siya, guys. Ngayon, yung asawa ko andoon, palakad-lakad na lang. Hindi na siya mag-worry, mag-water the plants, ng kanyang mga vegetables, fruits and vegetables, kasi yan, maganyan na lang siya, mag-shower na lang yung mga halaman. Oh, diba? Maliligo na lang yung mga halaman natin. Ito yung mga garlic yan. Oh, ligo na yung mga halaman. Tuwang-tuwa yan sila dyan. Shower na lang ang mga babies ng asawa ko. Ito naman dito. Oh, diba? Social, paligo-ligo na lang sila, oh. Love yun ng asawa ko yan. Bilangin natin. Ito yung 1, 2, mga garlic yan guys ha. 3, 4. Meron pa yung garlic guys. Ayun. 5. Ito iba to eh. Onion yata to eh. 6. Onion ba to or garlic? 6. Garlic yata to. Kailangan ko siyang tanungin. Garlic yata to eh. Hindi to onion. But iba yung leaves. Onion guys. Kasi onion siya. Oh, tingnan mo yung leaves. Iba. Circle siya tapos may laman. Walang hangin yung nasa loob. Yung leaves niya, hangin yung nasa loob. So, onion to. Onion to, guys. Positive ako dyan. Kasi yung leaves ng garlic, guys, iba yan. Kuha tayo. Ito yung leaves ng garlic. Ano ba yan? Nabasa ako. Ay, shower. Naligo ako. Iba yung leaves ng garlic. Walang laman sa gitna. Nabasa ako, guys. Alis tayo dyan. Nabasa ako. Ayan, onion yan guys. Positive ako dyan. Tapos ito naman ay ano yan? Carrots yata yan. Malalaki ng carrots. Tapos, meron pa mga nandyan sa mga gilid-gilid. O, diba? Social. Tapos ayan, mga nasa gilid-gilid guys. Ito yung mga snap peas. Tinanim ng anak ko yan. Naiko. Ang ganda. Thank you for watching guys. See you in the next video.